Maayong gabi, mga angkol at mga auntie, at syempre sa ating mga pamangkin. Ayan, good evening po at welcome na naman po sa ating programa. Ayan, ito ang programa natin, Totoy na Love. At syempre kasama nyo ang inyong Uncle Totoy. Of course, Uncle Totoy Bato. Yeah, awards. Kanina pang nakatutoy. Ayan, saan ba yung... saan yung biyahe mo? Nasa biyahe ka na ngayon, no? Ayan, shoutout sa mga uuwi pa lang galing sa opisina. May mga rason po mga kabisyo, no? Galing sa trabaho kung bakit ganitong oras ang pag-uwi po ng ating mga kabisyo. Yeah, awards, isa siguro niya, no? Yung ipit ng traffic, no? Baka nag-change na yung schedule. Hindi na alas 8 sa umaga yung pasok. Kumbaga, after lunch na. Yeah, awards. Okay din yan mga kabisyo, no? At least kahit papano, hindi nasasayang yung pag-uwi nyo, pagbiyahe nyo papunta sa inyong pinagtatrabahuan. Ayan, shoutout kay Brad Bong Perez. Yan. Ingat tol. Ayan, syempre naman po mga kabisyo, etong oras na to po mga kabisyo, madalas natin pinag-uusapan yung mga nangyayari po sa ating mga paligid na tayo ay madalas na naapektuhan. Awards, no? At syempre mga kabisyo, matanong lang kita kung ikaw, ayan, sa mga may plano na mag-asawa, o kaya naman yung point of view muna na bilang wala pang asawa, no? Ano bang dapat unahin ng magjowa? O kasal o bahay? Ikaw na may asawa na ngayon, ano ba yung inuna mo? Ang giuna ni mo siguro ang imuhang pagkaulagan, no? Uwagan kakayog bigaon. Ay, sorry na. Pero i-awards, no? Kailangan pa bang i-memorize yan, no? Basic. Kung ano ang mas importante sa inyong dalawa, no? Sa inyong magjowa. Doon kayo, no? Kung importante sa inyo yung kasal, edi magpakasal kayo. Kung importante sa inyo ang magkaroon ng bahay, edi antay muna ng bahay, no? Ganun lang po yan mga kabisyo. Kaya gusto ko lang itong pag-usapan ngayon, no? Of course, no, maapektuhan yung mga may asawa. Kaya ikaw may planong mag-asawa. Kaya naman, ikaw na walang planong mag-asawa. Ano sa tingin mo kaya, no? Ano ba talaga, ha? Kung kasal ba o bahay, alin ang dapat unahin ng magjowa? Yan po ang nakapost sa ating fanpage ngayon, mga kabisyo, ha? Sa Totoy Bato Official. Yan. Kasal o bahay, alin ang dapat unahin ng magjowa? Comment na po, ha? Lahat po yan. Tama po kayo. Depende po yan kasi kung ano ang mas importante po sa inyo. Ayan. Basahin natin yan maya-maya dito pa rin sa ating programa, Totoy na Love. Kasama nyo ang inyong Uncle Totoy. Uncle Totoy ba to? Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Mayong gabi, kabisyo, yawards, oh. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!